Hello guys, hello mga Oragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Ayan, shout out sa inyong lahat, mga manoy, mga manay. Ayan, good evening, good morning, good afternoon. Ayan, saan man sulok ng mundo. Ayan, ngayong gabi pupunta ako at si Ronnie sa dagat. Mamimingwit kami, magtatambay sa dagat kasi bukas holiday naman dito, National Day, Saudi National Day bukas. Kaya yung anglers nag-aaya ng magdagat. Susubukan namin na manghuli, mamingwit sa shoreline lang. Hindi tayo pwedeng maglaot kasi wala naman tayong bangka. Kaya doon lang tayo sa sa shoreline. Alright, so antayin ko lang si Ronnie. Dadaanan ako dito. So abangan nyo guys ang aming fishing vlog ngayong gabi. Ang uwi namin sa umaga na. Alright, so kita-kits mga Oragon pagdating doon sa dagat. Right. So ayun na nga mga Oragon, mga anglers, nandito kami sa dagat ngayon, kararating lang. Ayan. Bali kumain na nga rin muna kami. Tatapos lang kumain. So chill muna dito, mga busog pa. Yung mga kasama. Ayan. Malaki daw ang tubig. Malaki ba ang tubig? Nakarang taon dito sa isang tubig, di ba? Katulad din ng isang taon. No, dami pang natirang pagkain, oh. Meron pa tayong kakainin mamaya. Ayan, oh. Nakahagis na si Siralan. Hintay na lang ng kagatan. Pailaw tayo. Ayan, oh. Mag-aalimasag ako mga ka-anglers. Tingnan ko kung may alimasag ngayon. Tahimik ang dagat. Ayan. Bismillah. Yun. So ayun, oh. Ayun, oh, dalawa, oh. Ayay. Ayun, oh. 1-0 na. Ayun. Ayun pa yung isa, guys. Mga Oragon. Oh. Ayun, nandun na silang dalawa. Ayun, oh. 2-0. Wow! Ayun, oh. Mayroon pang isa. Ayun, oh. Saan ka pupunta? Diyan ka na. Ayun. Ayan, oh. Laki. So ayun, oh. Mayroon pang isa. Oh. Saan ka pupunta? Dito ka sa akin pumunta. Sana. Ayun. Yan, huli. Alimasag. Ayan ba? Meron pa. Ayan, oh. Sugod! O, sana? Ayan na. Tatlo na sila dun. Ayan. Uy, kakalabas. Ayan, oh, mayroon naman. Aba. Ayan, oh. Kita nyo yan guys. Ayan, oh. Oh. Liit, oh. Lalaki ka rin. Yun, oh, mayroon, oh. Oh, huli ka balbon. Oh, mayroon, oh. Yan, oh. Yun, oh. Yan, tingnan natin guys si Ronnie. May huli na siguro. Ano yung yuko ng rad. Baka malaki to. Siguro lovely na yan. Utang na bitbit. Animal. Ayun, oh. Ayos na yan. Bidbid na. Ayaw pa. Ayun, oh, mayroon din dun. Yun, mayroon din siya, oh. Ano Meron yun? di siya? Malaki yung na. Oh. Ano yung bonox din? Hindi. Ano? Palapad siya, eh. Ha? Oh. Palapat? Bidbid. Bidbid on the go. Wow! First cuts ni si Ronnie. Bidbid. Right.
First catch na bitbit sa isang taga. Hindi hatang ko isang taga eh. Ay, piste! Tanggalin. Ko. Putsa. Isang taga eh. Ayan sa may paa mo. Pengi, sa kapang ano, basahan. Matik. Buti na sa labas. Ay, tangkin na si Limal na to. Tapak sa may buntot. Kasi iniingatan ko isang taga eh. Isang taga eh. Sa tuga. Tapakan lang natin, manimal lang. Sige, pumalag ka ngayon. Limal ka. Ha? Parang palapad siya. Nakahuli na sila. Ipag palapad pala. Ito po ikaw. Kay Hadi yun. Meron ka na Marvin ano naman. Narigluhin, meron pa kasi akong bitbit dun eh. Sa akin nga sir, di pa. Meron ng ano, meron ng May alimasag na. Yan yung nahuli kong alimasag. Oh, marami din. May first cuts na nabidbid. Yun oh. may huli na tayo, hindi na zero. Ito yung basahan. Alimasag. Yan. Oo. Nandun ako eh, nag-aayos ng ano. Yung huling yuko, ang lalim. Lalim ng unang yuko ano? Hindi, yung kahit yung huli sir. May bitbit eh, kaya ganun eh. Oo. Magaan? Nako. Bumaba lalo tubig ah. Ayun, mayroon. Pwede na yan. Kunin na yan. Pandagdag na yan dun sa 3. Yan oh. Isang linggo pagitan na. Nora. Nora. Si Aling Norse. Kulay. Agay. Imita. Dulo na yan. Hirap yan. Sagad. Dulon ba? Tiyara. Kasi nung bunga Ay. nga. Nasa gilid ah. Gilid ba? Yan oh. Oh, dalawang taga niyan. Anak ko, yung isang nakalulon. Hello guys, hello mga ka-anglers dyan oh. Nag-uwi na. Morning sa inyong lahat mga anglers. Mga Oragon na yan nandito. Nagpapack up na rin kami. Uuwi na kami. Matumal, walang huli. Ayan. Yan si my friend Hadi. Hadi. Did you catch some things? Ah, how are you? How's your night? My name Hadi is very day is very nice. Is the sea is very nice. No fishing. Nice see, but there is no fish, huh? You don't have catch? You catch something? What? No, you don't have? One. One fish only? Yes. Big or small? Huh? Big. Okay, so right guys, so we're still here, so we will pack our things, then we will go home. Okay, so shout out to all of you guys, right? Yan pala si Sir Asset, si Jess, uwi na, mauna na sila. Kami nandito pa. Ayan o, yung mga gamit namin liligpit na, mag-uwi na. Oh, may huli yata dito ah. May huli si, ano, ayun oh. Ha, bidbid, laki ah. Yan si, ano guys, si Encore TV, nakahuli pa ng ano, malaking bidbid oh. Yan. Encore TV, ayan, meron siyang videographer. Idol, itatamil kita dito ha. Ayan, nakazoom. Ayan si Encore TV guys, may huli. Siya yung aking thumbnail ngayon. Wow! Yo, alright guys, mga Oragon. So ngayon ay magpapack up na. Yan na nga, nagpapack up na sila si Ronit, si Alan. Ayan oh. Uwi na kami, alas 7 ng umaga. Right. Happy Independence Day sa Saudi Arabia. Ayan, holiday ngayon, September 23, araw ng kalayaan ng Saudi Arabia. Right, so uwi na kami guys. Ayan, kita nyo yung aking background. Tahimik yung dagat, mababaw. Nakahuli naman si Ronnie ng 2 bidbid. Mayroon din naman ako nahuling alimasag. Ayan, may alimasag, may bidbid. Si Sirala nakahuling isang Nora. Ayan, so uwi na kami guys.
So ito lang, dito na magtatapos ang aking vlog-vlogan. Wala masyadong huli sa gabi. Humid kagabi. Grabe. Ito mo yung floor. Basa pero walang ulan. Nag-moist siya, nag-moist. Sobrang humid kagabi. Eh ngayon medyo maalinsangan. So ayun nga. Dito na tatapusin ang vlog na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Daghang salamat og amping mong tanan. Babayu. I love you. May huli doon si Kabayan, oh. Ano kayang huli niya? Bidbid siguro yan. Yun, bidbid nga. Laking bidbid guys. Ayun, oh. Oh. Tagbidbid ngayong umaga, ah.